matatagpuan sa 079 Naning Visayos Street, Little Baguio, Baliwag, Poblasyon, Baliwag, Bulacan, o tumawag sa numero bilang 0942-0100-900 o sa 044-766-4977. Ayan, nawagan ay isang bahagi ng proseso para ang bata ay ma-declare na legally abandoned. Kasi po kung wala pong makikipag-ugnayan dun sa social worker ng nasabing bahay ampunan, ang bata po ay madedeclare na siya legally abandoned. So ito po ay pwede nang idaan sa proseso kung may mag-aampon dun sa bata. Ayan, so last na po yung panawagan natin na yan. At sabi ko nga po sa inyo, ang May ay punong-puno ang ating mga activities. Pero bago natin talakayin yung ginaganap na PhilSPAD, ay gusto natin batiin yung mga listeners. Yan, yung mga taga-PSWDO family. Marami tayong listeners sa Pamarawan. Gayon din yung mga taga-Tanglaw Pag-asa Youth Rehabilitation Centers. Mga pangulo ng Federation ng Child Development Workers, especially kay Kuya Jojo, kay Kuya Jojo Rojas, kay Kuya Jesse Nolasco, yung mga taga Woodbury Events Place. Ayan. Happy listening din sa mga taga Enlin's Bake Shop, especially kay Tita Evelyn Dumlao. Belated happy birthday din po sa aming mga kasamahan sa opisina, kay Jacqueline Manahan, sa aming napakasipag na driver na si Kuya Lito Rivera, gayon din sa aming kasamahan sa tanggapan na si Kuya Joel Tila, Gian Carlos Santiago, Emerald Angeles, Maria Corazon Pagdanganan Reyes, gayon din kay Ate Araceli Prudente, sa aking kaibigan na si Myra Apolinario. Belated happy birthday sa aming social worker na birthday kahapon na si Paula May de la Cruz, gayon din kay Camille Magpali, kay Tita Adele ng Accounting Office, at ngayong araw na to ang aming isa sa katuwang sa Regional Office ng DSWD na si Ma'am Joanne Alin Castre. Ayan, good morning po sa inyong lahat. At isang paalala din po sa ating mga tagapakinig na may kakilala na bata or baby na merong bingot or her lip and cleft palate. So kami po kasalukuyan ay nangangalap or kukuha kami ng listahan or naghahanap kami ng mga bata na merong bingot para dun sa ating free hair lip surgical mission, o yung ngiti mo sagot namin, na regular na ginagawa yan every July and November. So baka po meron tayong kakilala na merong bingot. So ang estimated na price niyan pag sa private tayo nagpa-opera is mga 80 to 100,000. Ito po ay libre. So libreng operasyon para sa mga bata. Or minsan meron ding adults na nagpapa-screen. So, ginaganap yan usually July and November sa Baliwag District Hospital sa pakipag-ugnayan siyempre ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan, sa pangunguna nila Gov. Willie and Vice Gov. Daniel at ng Sangguniang Panlalawigan. Katuwang natin ang Philippine Band of Mercy na sobrang tagal na natin silang kapartner. So, ayan, nadadagdagan na ating mga listeners sa FB Live. Siyempre si Sir Ron Castro, si Anthony Amizona ang aming kasamahan dito sa mga radio anchors ng PGB, kay Adi Joaquin Cordero, Jovel Punsalan Basalio, Daycare President ng San Ildefonso, kay Ma'am Percy Morales Rivera, at kay Ma'am MC Labrador. Ayan. Sabi ko nga po sa inyo, nung May 26, Sunday yan, kami po ay pumasok at masayang-masayang naglingkod. Katuwang po ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan. Tayo po ang naging host para dun sa 7th PSC PhilSPAD National Para Games na may tema Sama-sama sa Sports, Lalaban para sa Bayan. So ito po ay ginanap sa Bulacan Sports Complex sa Santa Isabel, City of Malolos, Bulacan. So yan ay handog ng Philippine Sports Commission, Philippine Paralympic Committee, PhilSPAD NPC Philippines, Provincial Government of Bulacan, DILG at ng Department of Education. So nakakatuwa po na pagmasdan, napakadami, almost 1,000 na athletes, yung nagsama-sama, athletes and volunteers, yung dumalo, katuwang natin dyan, kasama natin dyan yung mga LLN and mother leaders at iba pang volunteers, mga empleyado ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan, na masaya nating tinanggap at during ng parade,
ay kahit umaambon-ambon na, ay masaya pa rin pumarada ang ating mga delegates, ang mga samahan at athletes na persons with disabilities na mula po sa ating iba't ibang lalawigan dito sa Bulacan. So, ang part 1 po niyan ay syempre yung entrance of delegates, assembly ng delegates na sinimulan ng 3 p.m. Then, bago mag 4 p.m. ay nag-start ang parade na escorted by Bulacan State University Symphonic Band and Santa Isabel Drum and Lyre. Gayun din, yung part 2 dun sa opening program ay after ng national anthem na tinugtugan ng Hiyas ng Bulacan Brass Band, nagkaroon ng invocation na umawit si Lara Lavinia Bayani Aurelio. Nagbigay ng welcome message. Ang ating welcome at inspirational message, ang ating Governor-elect, Honorable Daniel R. Fernando. Ayan. Then, nagkaroon ng torch relay and lighting of cauldron ng Bulacan PWDs and Philippine Paralympic Team. Gayon din sinundan ng oath of sportsmanship na ginampanan ni Miss Adeline Dumapong Ancheta, miyembro ng Philippine Paralympic Team. Gayon din ang oath of officiating officials headed by Mr. Joel Deriada, coach ng Philippine Paralympic Team. Nagbigay ng intermission number ang Giginto Halamanan street dancers at sobrang pinalakpakan sila kasi nung sila'y sumayaw talagang umaambon, tas nung kalagitnaan ng kanilang pagsayaw ay bumuhos ang ulan pero dire-diretso pa rin ang ating mga kabataang artist sa pagpe-perform. Gayon din ay nagbigay ng mensahe si Mr. Michael Barredo, ang President ng Philippine Paralympic Committee and PhilSPADA. Sinundan ng introduction ng guest speaker na ginampanan ni Kuya Jonathan, ni Congressman Jose Antonio C. Alvarado. Pinakilala niya ang ating guest speaker na si Mr. William I. Ramirez, ang chairman ng Philippine Sports Commission. At formal na nga binuksan ang 7 PSC PhilSPADA National Para Games. Ito ay formal na binuksan ni Mr. Michael Barredo and Mr. William Ramirez. Nagbigay din ng intermission number ang Sining Bulakenyo. At ang huling part bago nagtapos ay nagkaroon ng fireworks display na handog ng ating pahamalang panlalawigan at ng Dragon Fireworks. Ayan. Nagbigay din ng special number yung Bulso Symphonic Band and Santa Isabel Drum and Lyre. Gayon din ang Hiyas ng Bulacan Brass Band. Ang naging Master of Ceremony ay si Miss Bernadette May Aguirre at si Mr. Jason Hillmore. Ayan. So hanggang ngayon po ay ginaganap itong 7 PSC PhilSPADA National Para Games. So meron sa Paradise, meron dyan sa City Walk, meron sa Bulacan Sports Complex, meron sa Hiyas ng Bulacan Convention Center at sa Bulacan Capitol Gym. So simultaneous po yan. At ito ay magtatapos. Mamaya magkakaroon ng mga awarding. So, dumating ang sinimulan to nung May 21 pa. So, dumating may mga preliminary activities. May 22, dumating ang ating mga 12 international clarifiers. Gayon din nagkaroon seminar sa Francisco Balagtas Hall ng Hiyas ng Bulacan Convention Center noong May 23 regarding sa mga pagka-classify ng ating mga PWD athletes. Gayon din po ay May 23 nagsimula na dumating yung ating mga delegates na nanggaling sa iba't ibang lalawigan sa Bulacan. At May 24 to 25 nagkaroon ng classification sa Bulacan Sports Complex. At yun nga binahagi ko sa inyo kanina ay May 26 nagkaroon ng pagsisimula nitong PSC PhilSPADA National Para Games. May 27 to 30 ginaganap dyan yung iba't ibang games and activities. Kabilang dyan yung mga judo, table tennis, chess, and other games and activities. So, nung May 26 din po ng gabi ay nagkaroon ng Governor's Night kung saan ay bilang bahagi ng ating pag-welcome sa ating mga bisita, nagkaroon ng pagtatanghal ang ating mga Bulacan artists na talaga namang napakahuhusay. At so, kasalukuyan pa rin ginaganap yung ating mga
Para Games. Yan. So, gusto natin pasalamatan syempre lahat ng mga nakiisa. Syempre, pamahalang panliliwigan ng Bulacan, yung partner offices natin, ang mga lahat ng mga opisina ay nagbigay bahagi para maging successful ang ating 7 PSC PhilSpada National Para Games na may tema, sama-sama sa sports, lalaban para sa bayan. So sabi nga nun, isang maganda sa sinabi ni Kong Jonathan dun sa kanyang pagpapakilala at mensahe na hindi hadlang ang kanilang kapansanan na minsan nga mas nahihigitan pa nila yung kanilang galing pagdating sa sports. Yan, napakahuhusay. Ang gagaling ng mga napanood ko dun sa PSC Live, yung mga, ang gagaling nila yung sa chess, ng mga blind. Ang bibilis nila. Ang gagaling talaga. So, hindi matatawanan ng kanilang galing. At ang naibahagi din doon yung mga mananalo dito sa ating ginaganap na National Para Games ay lalahok sa January para sa SEA Games. Ayan. So, yan po ay ilan lamang sa kaganapan sa ating sa lalawigan ng Bulacan. Katuwang ang aming tanggapan na Provincial Social Welfare and Development Office. Ayan, good morning and happy listening din po sa iba pa nating listeners na nakikinig ngayon. Kay Rolando Ricamonte, ayan, Preya Carpio, Anthony Amisona, Jelan Carpio, Clarissa Padayaw, si Ma'am Clarissa. Then si Fidel Cabigao, ayan, good morning. So, from Obando. So, isa pa sa magaganap nito namang June ay ang celebration ng National Child Development Workers o Child Development Workers Week as mandated by Presidential Proclamation 404 Series of 2003, declaring June 7 to 11 and year thereafter as National Daycare Workers Week. So, gusto ko lang po ibahagi sa inyo itong Presidential Proclamation number 404. So, yun nga po, dineclare na June 7 to 11. Mula po to ng 2003 and year thereafter as National Daycare Workers Week. Lagi ko pong binabahagi sa inyo na ang ating mga child development workers o daycare workers ay napakalaking bahagi para sa paghubog ng holistic development ng ating mga anak, na especially yung mga chikiting natin na pinapasok sa ating mga child development centers o mas kilala sa tawag na daycare centers. Kasi alam naman natin na ang mga daycare workers, napaka-critical ng kanilang trabaho dahil sa batay sa pag-aaral, ang brain ng bata, ng isang tao ay nade-develop 80 to 90% sa edad na 0 to 6. So, yung brain lamang po ang tanging organ na hindi fully developed. At sino bang kasama ng ating mga chikiting? So, bukod sa parents, ay mas matagal ang kanilang stay sa mga school. So, importante talaga na dekalidad din ang binibigay na serbisyo ng ating mga child development workers o daycare workers. So, ayon dito po sa Presidential Proclamation number 404 na daan noong June 9, 2003 ng ating former President Gloria Macapagal Arroyo. Sabi dito, whereas Section 13, Article 2 of the Philippine Constitution provides that the state recognizes the vital role of the youth in nation building and shall promote and protect their physical, moral, spiritual, intellectual, and social well-being. It shall include in the youth patriotism, nationalism, and encourage their involvement in public and civic affairs, whereas the Local Government Code of 1991 mandates local government units to implement social welfare services, which includes programs and projects on child and youth welfare and maintenance of daycare centers. Whereas daycare workers perform frontliner functions in helping mold young children during their early years of education, whereas local government daycare workers organize themselves into National Federation of Daycare Workers of the Philippines Incorporated for their personal development, career growth, and professional. Now, therefore, I, Gloria Macapagal Arroyo, President of the Republic of the Philippines, by virtue of the powers vested in me by law, do hereby declare June 7 to 11, 2003, and every year thereafter as National Daycare Workers Week. Ayan. So, bilang bahagi nga po ng National Daycare Workers Week, sa June 7 po, 2019, Friday po yan, ganap na 9 a.m. to 4 p.m.,
ang Bulacan po, Provincial Government of Bulacan na mag-host ng 37th Regional Daycare Workers Assembly. So ito po ay dadaluhan ng mga daycare workers na manggagaling sa 7 lalawigan at 14 na lungsod dito sa Region 3. Ayan, ang objective natin ay to celebrate National Child Development or Daycare Workers Week as mandated nga po ng Presidential Proclamation 404 na may tema Child Development Worker, Daycare Worker, katuwang tungo sa magandang kinabukasan ng kabataan. Isa pang objective natin ay to develop and promote camaraderie among child development workers and ECCD service providers in Region 3 and strengthen partnership between the Regional Federation of Child Development Workers and Provincial Government of Bulacan. Layunin din po natin na maka-advocate and intensify implementation of Early Childhood Care and Development o ECCD program and recognize the importance of child development o daycare workers as they perform frontline functions in helping to mold young children during their early years of life. So, ito po ay magsisimula. 9 a.m. ay magkakaroon ng arrival ng ating participants. At 10 o'clock ay formal lang sisimulan yung ating Regional Child Development Workers Assembly, kung saan sa umaga po ay magkakaroon ng report of the President and the Treasurer, sharing of good practices of Aurora Province in handling children with special needs, information on the new scheme of supplementary feeding program, Cycle 9, na pangungunahan po ng DSWD Regional Focal Person namin for ECCD na si Ma'am Len Carion. Magkakaroon din ng other updates on ECCD. At sa hapon naman ay magsasagawa ng laro ng lahi, which is anchored on the theme and awarding of certificates. Yan. So, yung ating mga child development workers sa buong Region 3 ay naanyayahan dumalo dun sa 37th Regional Daycare Workers Assembly. So, yan po ang ating mga kaganapan para sa buwan ng Mayo at ng June. At isa pang paalala, no? At bilang ano na rin, public service. Maraming nalilito kasi ano ba talaga ang holiday? June 5 ba or June 6? Ayan, according sa Proclamation number 729 from Malacanang Palace, ayan, declaring June 5, 2019 a regular holiday throughout the country in observance of Eid al-Fitr, Feast of Ramadan. So, ayan po, June 5, Wednesday. So, nakalagay dito, whereas Republic number 9177, Eid al-Fitr, Feast of Ramadan as a regular holiday throughout the country. Whereas, Eid al-Fitr is celebrated by the Muslim world for 3 days after and the end of the month of fasting. Whereas, the entire Filipino nation should have the full opportunity to join their Muslim brothers and sisters in peace and harmony in the observance of celebration of Eid al-Fitr. Whereas the National Commission on Muslim Filipinos has recommended to declare June 5, 2019 as the national holiday in observance of Eid al-Fitr or Feast of Ramadan. And whereas in order to bring religious and cultural significance of Eid al-Fitr to the fore of national consciousness, it is necessary to declare Wednesday, June 5, 2019 as a regular holiday throughout the country. Now, therefore, I, Rodrigo Roa Duterte, President of the Philippines, by virtue of the powers vested in me by law, do hereby declare Wednesday, June 5, 2019, a regular holiday throughout the country in observance of Eid al-Fitr or the Feast of Ramadan. So, in witness whereof, I have here to set my hand, cause the seal of Republic of the Philippines to be affixed, done, no May 28 in the year of our Lord 2019 by the President, by Salvador Medalleas, Executive Secretary. So, June 5 po, Wednesday, hindi po June 6. Medyo nagkakalituhan lang. Ayan, so good morning and happy listening kay Ate Yen Navarro. Ayan, hi Dayan. See you soon. See you soon, Ate Yen. At kay Ma'am Percy Morales Rivera, good morning po. And belated happy birthday yan kay Ma'am Percy Morales Rivera. So, kaka-birthday lang niya noong May 25. Ayan po. So, kung meron pong mga katanungan o regarding sa mga programs ng offices namin, maaari po kayong makipag-ugnayan sa amin sa PSWDO o tumawag
sa 044-791-8133. So, maaari nyo pong hanapin, syempre, ang aming boss na si Boss Meng Rowena Hoson Chongson, o kaya naman po ang inyong lingkod. Kung meron po kayong mga concerns pagdating sa mga programa ng PSWDO. Napakabilis ng oras. Ang oras po natin ay 10:37 ng umaga. Ayan. So, ang oras pong yan ay handog ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan. Bilang panghuli, baka po may interesado o may katanungan kayo kaugnay ng foster parenting, foster care and agency adoption, maaari po namin kayong i-refer sa mga taga-DSWD Provincial Extension Office o sa DPEO. Hanapin po ang aming kanilang team leader na si Ma'am Feli Esguera at ang mga katuwang na registered social workers na si Ma'am Cynthia Alfonso at Miss Mercy Cruz. Gayon din po ang aming tanggapan ay nagbibigay din po ng libreng counseling dun sa ating mga kalalawigan na may pinagdadaanan. So yung mga gusto ng makakausap or family counselors, tayo po ay merong mga family counselors sa aming tanggapan na matatagpuan sa Women's Center. So makipag-ugnayan lang po sa aming tanggapan ayan, para sa mapaschedule natin kayo. So importante po kasi yung mga may pinagdadaanan ay merong nakakausap. So, para iba pa rin po yung nailalabas nila yung kanilang mga saloobin para maibsan yung kanilang mga pinagdadaanan. At gayon din yung mga kalungkutan. Ayan. So, oras na po para ako'y pansamantalang magpaalam sa inyo. Nawa po ay nakatulong kaming sa pagbibigay ng karagdagang impormasyon sa inyo na maaring makatugon sa inyong concerns, lalong-lalo na po pagdating sa social services. Muli po ay aking kayong inaanyayahan sa muli ninyong pagtutok dito sa programa kung saan ang mission namin ay makapagbigay kalinga sa ating mga kalalawigan. Ang Kalingang Bulakenyo tuwing Huwebes 9:30 to 10:30 ng umaga dito lang po sa RBFM, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Sana po ay patuloy niyong subaybayan ang mga programa ng Kapitolyo dito sa radyo. Sa ngalan po ng aming pinuno ng tanggapan na si Ginang Rowena Hoson Chongson at ng aking partner na si Jeline Valera, ako po muli ang inyong lingkod na si Miss Dayan, laging nagpapaalala, let us all love God through serving others. Maraming salamat po. RBFM Radyo Bulacan. Ang radyo ng bawat Bulakenyo. Sa bayan ni Juan, may RA1 081. Sa panahon ng kalamidad, ang mga bata ay pangalagaan. Ngayon ang tamang panahon upang maghanda. Suportahan ang RA 10821, Children's Emergency Relief and Protection Act. Ang mga bata ay pangalagaan. Inyong napakinggan ang programang Kalingang Bulakenyo. Hanggang sa susunod na Huwebes, alas 9:30 hanggang alas 10:30 ng umaga, dito lamang sa Radyo Bulacan Campus Radio 103.9 FM. Eco Commercial Complex. Kung nais mong mag-relax, mag-shopping at kumain, halina't pasyalan ang Eco Commercial Complex at Capital 2 Commercial Building sa lungsod ng Malolos na naisagawa sa pamamagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan. Sa unang palapag nito ay may office warehouse, Mom's House of Mushroom, Chef Brown, Viago Cafe Bistro, Suburban Premium Outlet Store, Beat Down Toys and Hobby Shop, Goldilocks, Boba Jelly Tea